ito na yung natapos ko na stand na gagamitin ko para mag-align ng crankshaft. So, ito yung ginamit ko. Ito yung wrench na pang gamit sa grinder. Yan, winelding ko lang vertical 90 degrees mula dito sa base. Yung base yari sa bakal para siguradong matatag, hindi umaalog. So, diyan ko ipapatong tong crankshaft sa gunyal. Yan, ganyan lang po. So, sa pag-align ko ng crankshaft, hindi ko muna kinabit yung bearing. Yan, wala yung mga side bearing. Kasi yung bearing may play din yun, may error din yun ng konti. Para mas accurate ko ma-align yung crankshaft. Siya nga pala yung crankshaft na to, galing na yan sa shop kasi pinalitan niya ng bearing tsaka nung pin. So, inalign na nila yun doon. Pero kaya lang doon sa shop na nag-align, hindi naman yung ginamitan ng stand eh. Sinisilip lang nila. Tapos meron silang ruler. Ganyan na. Ganyan pinapantay nila. Tapos, ganun lang. Pinupukpok diyan. So, ngayon gagamitan natin ang stand. Bali yung stand, para sigura hindi konting friction lang yan dahil dalawang position lang yan lumalapat. Ayan na. Dalawa. Isa, dalawa. So, less friction. Dito, V-cut. Ganun din. Isang maliit na pwesto lang yan lumalapat. Okay, so may stand na ako. May kailangan ko ng indicator. So, ito po yung indicator na minodify ko. Thickness gauge yan. Thickness gauge talaga yan. So, yun nga. Idinikit ko tong tornilyo para yun yung magiging needle para sa indicator. Tapos itinornilyo ko siya dyan. Ito, bakal lang na round bar. Kininis lang. Tapos, gagamitan ko ng magnet. Ito, 90 degrees yung magnet na yan. Pakita ko lang sa inyo yung setup. Ngayon dahil nakadikit yan ng magnet, madali lang yung i-adjust, iikot o kaya naman itaas. Yan. So, ang paggamit niyan, yung needle dapat nakasentro siya dun sa taas. So, pwede kong i-adjust dito sa magnet. Itatapat ko siya dun sa taas na taas nung kung saan ako nag-i-indicate. Kung saan ko susukatin. Yan, kasi magnet eh. So, pwede mo siyang i-usad up, down o kaya ikot, pwede rin. Yan, isisiro ko yung indicator. Yan. So, pwede ko na siyang isira. So, syempre, kailangan ko sukatin din itong kabila. Ganun din, ililipat ko lang yung magnet dito. Tapos, masusukat ko na yung run out niyan. Okay, so gumawa ako ng model para makita natin kung ano ba yung mga problema sa
crankshaft na hindi align. So, parang ito yung crankshaft, di ba? Ito yung counterbalance niya, ito yung big pin, ito yung dalawang shaft, kaliwat kanan. So, nung binaklas nila yung big pin para magpalit ng bearing o kaya magpalit ng connecting rod, ito mga pwedeng mangyari. Pwede yung maging pilipit. Ganito. So, ayan align, di ba? Pag pilipit niyan, ayan, i-exaggerate lang. Exaggerate ko lang. Ayan, kita niyo pilipit. Siyempre, exaggerated lang yan para ma-visualize natin. Ayan. So, pag ilalagay ko yan dito sa aking stand natin, kita niyo paleng. Tapos pag iikot natin, ang mangyayari niyan, itong dulo, kasi di ba dito natin kinakabit yung indicator. So, magre-register yan ng mataas tsaka mababa. Tingnan nyo. Ayan, mataas. Ayan, mababa. Ulit. Mataas. Mababa. Ayan. Kung dito mataas, dito sa kabila mababa. Ayan, ganyan naman. Pag naman dito yung mababa, dito naman sa kabila mataas. Kasi nga, napilipit. Bali, pansinin din natin kung nasaan yung mataas saka mababa. Bali, itong pin na to, pag malayo siya sa atin, ganyan. Iyan yung pinakamataas or yung pinakamababa. So, ganun din. Pag malapit naman sa atin, ganun din. Dito naman yung mababa, doon naman yung mataas. Bali, ang gagawin ko, pag nag-align ako, ito yung mataas. Ganyan na. Kung saan yung pinakamataas, namamarkahan ko ng plus. Yan. Tapos, kung saan yung pinakamababa, lalagyan ko ng minus. Bali, ang gagawin nyo, kung ano yung minarkahan ko ng minus, mababa sa indicator, doon yan pupukpukin. Pupukpukin yan dito. Pwedeng gumamit ng martilyo. Maganda kung brush yung martilyo nyo. O kaya naman, ang kadalasan ginagawa, hinahawakan yan dyan, tapos hinahampas yung side na to. Halimbawa, dito ako nagmarka ng plus, ng mataas. Kasi yung side na to, yung mataas ang reading sa indicator. Dito naman yung mababa. Ito yung lugar na ihahampas ko. O kaya pupukpukin. Bali, pag pinupukpuk nila, dito hinahawakan, no? Ganyan, no? Tapos, ihahampas na yan para tumama itong, kung ano yung gusto mong ipatamaan. Tatama dun sa, halimbawa, kadalasan, sa bakal. Pero maganda sana kung meron kayo aluminum o kaya yung brass para hindi nasusugatan itong crankshaft. Kamukha nito, ang daming sugat. Yan, ang dami na yung sugat. Kapupukpok. So, doon tayo sa model natin. So, ayan yung pilipit, di ba? Ayan, kita nyo pilipit. So, pag ito iyahampas nyo yung kanto na to, ang hawak dito sa kabila para mainampas siya dito para magpantay yan. Yan, para maging straight. So, yun yung kaso. Yun yung isang kaso, yung pilipit. Ang isa pang posibleng maging kaso naman yan, buka. Buka siya dito. Buka malayo dun sa pin. Parang ganyan. Yan, ganyan. Exaggerated lang to syempre. Yan, buka ko. Ang mangyayari naman yan, kung maiikot nyo, yan. Kung ito mataas, yung isang side mataas din, sabay. Tapos iikot nyo. Kung ito mababa rin. So, kung gumawa ako ng marka, ayan, bawa, ito yung mababa. Lalagyan ko minus.
Yung kabila niya, ganun din. Pareho sila kung saan yung mataas at mababa. So, ang solusyon naman dyan, pwedeng iipit ito sa vise para maglapit sila. O kaya, pupukin ng martilyo. Isasandal ito. Tapos pupukin dito. So, pupukin para mawala yung buka. Maging parallel silang ganyan. So, isa pang posibleng mangyari naman, kanina buka, magkalapit. Nakasara naman. Ganyan. Ganyan. So, ganun pa rin. Pag inikot yan, merong high and low dun sa indicator. Baligtad naman ngayon. So, assist Thomas yan. So, sabay sila nagha-high. Sabay din naglo-low. High and low reading dun sa indicator. So, ang solusyon naman dyan, papasakan dito ng, wala kasi ako dito ng sinsil o ng wedge na medyo halos ganito yung kakapal. Pupukpukin yan para bumuka. Para maging straight. Iyan lang po. Yun yung tatlo sa pinaka-common na kaso ng bakit hindi align yung crankshaft. So, syempre, yung dun sa model natin, in-exaggerate lang natin. Pero sa tunay na buhay kasi, sa tunay na crankshaft, mahirap kasi makita. Kamukha nito, itong crankshaft na to. So, ang ginagawa niyan sa mga shaft, yan, minsan paikutin lang ganyan. Yung mga magagaling na mag-align, sinisipat lang yan. Tinitingnan lang nila dito. Nahuhulaan na gigess na nila kung pilipit ba o kaya kung buka o kung sara. Ako, hindi naman ako ganun ka-eksperto. So, gagamit ako ng dial gauge. Yan. So, ina-adjust ko. Tapos, sisiro ko yung gauge. So, siya nga pala, kung maggagamit kasi ng dial indicator, hanggat maaari, magkalayo sana yung kung saan siya nakasandal, tsaka kung saan ka kumukuha ng reading. Okay. Ang kaso, ito kasing crankshaft ko, maraming sugat. Ito. Yung sugat na yan. So, nasugatan yan dahil pinalo yan ng wedge. Tinatanggal yung side bearing. Ito pa. So, pag yung sugat na yan, yung tumama dito sa stand ko, malaki ang epekto dun sa reading, nag-e-error. Isa pa, kaso, yung kamukha nitong sa crankshaft ko, merong kalawang. Pag iyan ang tumama dun sa indicator, laki ng diferensya. So, dapat, nung iikot ko yan, iiwasan ko na tumama yung sugat na yon tsaka yung kalawang yung sugat na yan, iniwasan ko tumama dito sa stand ko. Tapos yun namang may kalawang o kaya may pitting, ganyan. Iiwas naman ako na tumama dun sa needle ng indicator. Okay, so yan. So, susubukan na natin na tingnan dito kung nasaan yung high at yung low spot niya. So, pinagmamasdan ko yung needle kung nasaan yung highest saka lowest niya. Tapos, pag nakuha ko kung nasaan yung lowest niya, doon ko siya isa-set sa 0. Siya nga pala yung dial gauge ko, millimeter. Hindi inches. Ito yung lowest niya. Yan, yung lowest. Hanapin natin yung highest. 0.
yung highest niya 0.05 mm. Yan. So, ang gagawin ko, mamarkahan ko ng plus yung spot na yan. Okay. So, yun yung highest. Malapit yan yung lowest. Basta dyan yung highest. So, napansin ko na agad na yung highest malapit dun sa big pin. Ngayon, hindi pa tayo makakapag-conclude. Kailangan i-measure din natin yung kabilang side. Okay, so siset ko na ulit sa 0 itong dial gauge ko. Yan, okay na muna yan. Then, paikutin ko na yung crankshaft para maghanap na tayo ng high tsaka ng low spot. Dito mas malaki yung swing dito sa side na to. Relative. So mukhang ito yung pinakamababa. Diyan ko muna isa-set yung 0. Yan. So, dito yung pinakamataas. Dito yung pinakamababa. Dito yung pinakamataas. So, mamarkahan ko na. Dito yung plus. Dito yung minus. Okay, so analyze natin ngayon kung ano yung sitwasyon ng crankshaft natin. Sa palagay ko, pilipit itong crankshaft. Kasi, ayun yung big pin, nandito yung plus niya, tsaka yung minus. So, kanina, nalaman natin, kung nasaan yung minus, doon pupukpukin. So, susubukan kong pukpukin yan dito. Tingnan natin kung ano mangyayari. So, pinukpok ko na yan kanina dito. Tingnan natin kung nag-improve. Taas pa rin. Maabot ng 12. Nahulog. Ito yung lowest niya. Kung nasa yung lowest kanina, ngayon nandun pa rin. Tapos, umabot ng 12. So, try ulit pukpukin. Okay, so anong nangyari? Kapupukpuk ko, nasobrahan. Kanina, ito yung high spot natin. Ngayon, yun na yung low. Nabaliktad, nasobrahan ng pukpuk. Kanina, ito yung minus, ito yung low. Siya na ngayon yung plus. Ayan, at hindi lang yon, sumobra-sobra pa. So, sa halip na makabuti, lalong nakasama yung pagpukpuk ko. So, ganun talaga, trial and error. So, pukpuk ulit, kabila naman. Okay, so matapos kong pukpukin, may mga development na nangyari. Una, naiba na yung lokasyon ng high and low spot niya. So, ito na ngayon yung high.
malapit dun sa big pin. Ayan, minarkahan ko na siya ng plus. Tapos, yan na ngayon yung low. Yung malayo naman dun sa big pin. So, anong nangyari? Kaparehas na siya ng side na to, yung high and low spot niya. So, di ba kanina, no experiment natin. So, yung kaso na yan, kung parehong plus dito sa may big pin, ibig sabihin, buka itong counterbalance. Nakabukang ganyan. So, ngayon, ang susunod kong susubukan, pupukpukin ko yan dito para maglapit ng konti. Okay, so, matapos kong paulit-ulit na sinubukang i-align tong crankshaft, siguro mga 10 beses akong nag-attempt. Minsan, pag pinukpok sumusobra. Ito na yung pinaka best na result na nakuha ko. So, 0. So, ayan. 0 to 0.03 millimeter. Yun na yung best na nakuha kong alignment. Run out. Mahirap din kasing asahan tong crankshaft ko dahil hindi na maganda yung surface. Pero ang laki improvement kumpara nung bago ako mag-align. Subukan ko dun sa kabila. Pero nasa 3. So 0 ulit. So yun na yung the best na nakuha ko. Kasi pag sinubukan ko pa uling pukpukin, sumusobra minsan. So yun na, 0.03 millimeter po yung run out ko.